DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ngayon, sa buong kapuluan mga kabisyo, 10:19 PM, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At syempre, nakatutok pa rin kayo sa 90.7 Love Radio. Basic na basic. Bye! Mga kabisyo, napakinggan nyo nga po ang Rated SPG Super Pack Ganun ni Bernie na secret files niya. Para sa akin mga kabisyo, ako, aminado rin ako at hindi talaga madali pigilan kapag nandun ka sa pagkakataon na yan. At marami rin naman mga kabisyo natin ang nagbigay ng kanilang opinion at comments doon sa ating SPG Secret Files. Unahin na muna natin si Charles Sancho. Para sa komento ni Charles Sancho, nako TG at DJ Rocky, iba yung kaso ko rito. Way back in 2018, gagala sana ako papuntang Cubao galing sa isang general merchandise store. Sa case ko kasi jumijingle na ako, wala pa ako sa bababaan ko. Bumababa na ako kaagad sa MRT station na may Kamuning para makaihi. Tatawid ako sa may footbridge ng MRT. Grabe, sa ibabaw pa ng platform yung tawiran, tapos sa concourse, dali-dali akong bumili ng tics pabalik sa North Ave. At nang makapasok na ako sa platform, dali-dali akong pumasok sa CR at wala pa ako sa cubicle. Lumabas na kaagad yung ihi ko sa CR. Bago kasi nangyari yon, nakasakay pa ako noon sa bus pa Cubao, kaya wala din akong nagawa, kaya bumaba na lang ako. Kaya lesson learned. Huwag mo nang pigilan habang nasa biyahe ka pa. Bumaba ka at maghanap ng pinakamalapit na CR. Huwag naman sa dingding, kaya pag naihi ka, ay dapat dun pa rin sa mga public toilet para hindi naman ikay makasuhan. Totoo naman yan. Ito naman, ang kaso naman ng isang kabisyo natin, naihi naman siya, no? Pero okay pa yun maihi ka eh. Pero para bumulwak ang kayamanan at tawagin ka ng kalikasan, mahirap yun, kabisyo. Ito, basahin na muna natin to si Earl Pasyente Granchon. Good evening po, Titan Jello at DJ Rocky. Pa-shoutout po ulit sa XXRR Grab Driver Group, lalo na kay Angel, John, Edison, Ray, Angelo at Lars na nakikinig ngayon, at sa lahat ng grupo ng XXR Night Shift from Earlton. Salamat po. Para po sa amin, DJ, ay dapat talaga pakiramdaman mo ang sarili mo. Pakiramdaman mo kung may lalabas na ba. At huwag mo nang antayin yung oras na sumilip na siya sa kuweba at baka magtuloy-tuloy na. Nako. Ito mga kabisyo, sabi naman dito ni Robert Jason Tirao, mas mainam na magbawas muna kung ikaw ay lalabas o may pupuntahan. Sa kaso mo, kung hindi napipigilan sa sobrang lamig ng pakiramdam, maigi nang lagyan mo ng ointment ang tiyan mo. Minsan sa sobrang lamig dyan talaga nagsisimula yung lalabasan ka. Uy, pag malamig lalabasan ka. Ay, ganun ba yun? Pag malamig nilalabasan? Talaga to, oh. Pero mga kabisyo, ako parang agree ako doon sa sinasabi nito ni Sir Robert na
kapag masakit ang tiyan mo, try mo muna lagyan ng ointment para uminit lang din. Para medyo maging kalmado yung nararamdaman mo. Pero minsan kasi mga kabisyo, hindi na natin kayang pigilan kung yung sakit ng tiyan mo ay talagang malala na. Tsaka yung literal na LBM ka na talaga. Yung kahit anong pigil mo, may lumalabas talagang tubig. Pusay na. Tsaka eto sorry, pasintabi po sa lahat ng mga kumakain ngayon habang bumabiyahe. Pasintabi po sa lahat ng mga nakatutok sa atin habang nasa Facebook Live ngayon. Naranasan nyo na ba yun, mga kabisyo? Yung hindi mo iniire pero kusang nang lumalabas. Di ba? Hindi mo na kailangan, effortless ka na lang. Parang uupo ka na lang sa kubeta tapos kusa na lang. Di ba, lalabas na lang tapos matubig-tubig pa. Sorry pero totoo yun Siguro ganito rin yung nangyari sa ating kabisyo na nagbahagi ng kanyang secret files. Na nandun siya sa gitna ng traffic, ang init-init, pero siya, yung pawis niya ay butil-butil at talagang hindi niya mapigilan kung ano ang kanyang nararamdaman. Basahin pa natin yung isa pang mga komento dito. Basahin pa natin ang mga kabisyo natin. Sabi naman po ni Rich, DJ Titan Jello, magandang gabi po sa inyo at lagi po kami nakatutok dito sa aming tahanan. Kay DJ Rocky at DJ Titan Jello, araw-araw sa iyong programa. Ang sa amin lang po ang aming ibabahagi na komento sa aming napakinggan ngayon na Rated SPG. Hindi na to bago dahil ako nakaranas na rin ng pagbulwak at paglabas ng kayamanan at tawag ng kalikasan. Nangyari po ito nung panahon na kolehiyo po ako na nasa university ako. Hindi ko na po talaga napigilan. Habang nasa gitna po kami ng klase ay sumakit ang tiyan ko. Akala ko kaya ko pong tiisin, ngunit bigla na lang sumabog ang bulkan at may lumabas po sa aking underwear. Agad-agad naman po ako pumunta sa kubeta at para maghingi ng rescue, nag-chat po ako sa lahat ng mga kaklase ko upang bilan ako ng underwear sa isang convenience store. Ayan. Kaya mga kabisyo lagi niyong tatandaan na huwag niyong kakalimutan na magdala ng extra. Ay din ako. Nagdadala rin ako ng extra. Sabi ko nga, kailangan bago aksyon, may protection. Si Boy P, tingin ko kapag malagi may protection yan. May baon ka ba? Meron, no? Lagi. Yeah. Kailangan lagi kami baon, mga kabisyo. Ayan, shoutout sa lahat ng mga kabisyo natin na laging may baon na proteksyon. Diba? May protection ba kayo, mga kabisyo? Proteksyon na may dala kang underwear or extrang damit para kung kusang pag natapunan ka o kaya napasiar ka, meron ka. Diba? Ganun lang yun. Kayo naman, ibang protection yung iniisip nyo porket Friday ngayon. Gigimik kayo mamaya. May protection kayong ibang dala. Sana all. Sana all may nightlife, di ba? Di ba, mga kabisyo? Anyway, mga kabisyo, isang masayang Friday na naman ng ating pagsasamahan. Kaya don't forget na magbahagi ng secret files ninyo. Basta magbahagi lang po kayo sa rockitera@gmail.com. Pwede nyo pong isend dyan ang mga secret files ninyo para malay nyo, isang araw, ikaw na ang mapili namin na kwento na babasahin dito sa Rocky Secret Files. At wag mo rin kakalimutan, kabisyo, na tumawag mamaya sa Viber number natin na 0916-529-5595. Lalong-lalo na, mga kabisyo, kung meron kang rated SPG Top Secret. Sino at ano na naman kaya
ang ating mapapakinggan na kwento ngayong Friday sa ating Top Secret. Nakaraang Friday mga kabisyo, nakapakinig tayo ng may kinain at mala. Vampira ang atake. Kumain ng dugo. Yes po, kumain po ng dugo ng kanyang partner. Ganun kalala, kabisyo. Pero naman, pumatol naman po, kabisyo, sa kanyang pinsan. At proud na proud pa siya, kabisyo, dahil mas masarap daw siya doon sa partner ng pinsan niya. Ano kayang rated SPG top secret natin mamaya? Malalaman natin yan, kaya huwag nyo na kalimutan tumawag sa aming Viber number na 0916-529-5595. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Sama nyo si DJ Titangelo na titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1